Hello po! So si Brain Damage ay ating kapitbahay at ngayon lang tayo mamamasyal sa kanila. Kaya watch this! Ayan, at lalakad na tayo papasok, no, sa Hinaguan Farm ni Brain Damage. Ayan. So kailangan pag pumunta tayo dito, kailangan dumaan kayo ng parang tulay na kawayan. Hindi parang, tulay na kawayan talaga. Ayan. Yan yung dadaanan ninyo. So, yan, binuhat na ng kapatid ko yung anak niya kasi nga mahirapan tayo dyan. Buti na lang tong anak ko ay magaling na dito dumaan. Ayan, pero takot pa rin yan. Kaya pasundo pa rin sa tita. Halika dito tita. Kuhanin mo ako. Takot ako. Ayan. So, thank you so much, Tita Novi. Ayan na po. At paakyat na tayo. Nandito na tayo sa Hinaguan Farm ni Brenda. Ayan. So, ayan na nga. Paakyat na tayo. Papunta sa kanyang Hinaguan Farm. Ito na yung tindahan ni Mama Sita. Tapos, ayan na. O yan. So, ito na ang kanyang bahay. Ang kubo niya, di ba? So, welcome to Hinaguan Farm. Ayan. Wow. Grabe talaga. Dati, sabi ko, pangit pa ito dito dati. Ngayon, ang ganda na. Grabe talaga, no? Ayan na si Brenda, oh. Ang dami nang nagtitake ng kanyang picture. Andyan na rin yung mga anan. Anyway, meron daw mga nag-donate sa kanya ng itong mga ilaw na to sa garden niya. Donated daw yan from Laag, Cagayan, no? Kasi nagkita kami dito ni Sir Brent ngayong araw. Kasi nga, kakatanggap lang din Brenda nung kanyang permit as Hinaguan Nature Park. Hindi po pinayagan yung kanyang, hindi po napermahan yung kanyang Hinaguan Farm, pero naging Hinaguan Nature Park. So, yun po yung permit, no, nakalagay doon sa permit ng spot na to, ng tourist spot na to ni Brenda. So, nandito yung ayun si Brenda, napakasimple lang, 'di ba? So, naano na siya, nagdidilig lang siya ng halaman, kung parang simpleng tao lang taga, wala siyang ka-carry sa sarili. Yung kanya kung ano siya at ano yung nakita ng tao, yun na talaga yun. Anyway, si Brenda po ay kaklase natin ng high school. Kaya magkakilala na kami nito. Ayan. So, kuhayan siya ng tubig para magdilig pa sa kanyang mga halaman. So, ganun po siya kasipag. Dahil yun yung gusto niya is hindi lang dapat sa picture maganda yung kanyang hinaguan, kung hindi pati din naman sa totoong buhay. Kung mapumunta tayo dito, maganda ding tingnan. Ayan. So, kanina daw tanghali ay na merong nagdala ng 2 lechon dito kasi nga kinongrats nila si Brenda dahil nakuha na niya ang kanyang yung kanyang permit para po dito. Ayan, pasok tayo. So, merong basket doon para for donation, di ba? Kasi walang entrance fee dito. Walang entrance fee, pero yung mga Anahana house natin or the A house natin ay meron ng entrance fee dahil syempre, naglilinis sila, minsan madumi na, di ba? So, for maintenance, kailangan na talaga may bayaran na sila doon sa mga A-house. Pero wala pa rin po tayong babayaran bilang entrance po dito. Ito po yung kabuuhan. So, maganda na din naman dito. Meron na siyang yung mga payong, hindi na tayo maiinitan kung dito tayo magsistay. Ayan. O, diba? So, punta tayo ngayon doon sa likod ng bahay nila Brenda. So, try natin puntahan doon kung anong meron doon, yung binablog niya na mga pet niya at yung mga ducks, 'di ba, doon sa likod. Kaya punta tayo doon at ayan na nga. So, papunta na tayo doon. At yun, nakikita ko na merong ducks, no? Ang daming pato. And then, meron ding pabo at mga
Ayan. So, meron din doon sa gilid ng mga rabbit. So, dami siyang rabbit, no? Yun nga ang isa sa mga pictures na na-post niya. Binigyan din siya ng napakagandang rabbit. So, hindi po tayo makapasok kasi, ano po, basa po yung lupa doon. Kaya, ayan. Ito na yung farm pro ni Brenda. Ayan. Kaya ano pang inaantay nyo? Sa lahat po ng gustong maghanap ng tourist spot at mapasyalan, dito na tayo sa Hinaguan Farm ni Brenda, na ngayon po ay tinatawag nating Hinaguan Nature Park. Goodbye!